O niya, Mr. Marabillas, lalo ba gagumusok si Maudix? Nagpapresko na naman kagabi. <laughs> Opo, napanood natin, mga kababayan, Rumis ba kay President BBM? BBM? Na misinterpret siguro po yung sinabi ng ating Pangulo ah uh, before na lumipad papuntang Vietnam. Nasabi ng Pangulo, ipiktuan niya siguro ng matagal niyang paggamit ng tintanil. Uh, kay kay, uh, kailangan siguro niya na magpatingin na siya sa doktor. Tingnan ng kanyang mga doktor. Eh, concern lang yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa kalagayan po ng dating Pangulong uh, Digong na misinterpret siguro. Lalong umusok po. <laughs> Bumuelta po. Talaga niya, Mr. Marabillas, palaway si Digo. Baka po mga kababayan ginagatungan ng kanyang kaibigang si Xi Jinping ng China na manggulo. <laughs> o ba? Diba? Para niya, Mr. Marabillas, uh, hindi malayo yung inyong theory. Yun ang gawain po ng China sa buong mundo. Nag-finance ng mga political leaders sa mga bansa malamang kasama po yung ating bansa kasi may interest po sila dito sa West Philippine Sea. Kaya nanggugulo si <laughs> si best friend ni si Jinping. Uh, ito pa, bumulta kagabi. Do 30 days PBBM to take drug test. Kaya pa, biglang nagpatawag na nga presscon sa local media doon sa Dabawo. Oh. Kasama yung dati niyang mga opisyal. Ito yata si Ibasco yung dati niya, ano? Uh, executive Secretary yata, kung hindi ako nagkakamali. Tapos ito si Alvarez, biglang nagbaglik na loob. <laughs> Kaya uh, digong, ang sabi don sa presscon, ako anya matanda na, ikaw na anya maglid. <laughs> di ano anya Mr. Marabilias yung masasabi mo diyan. Bataan niya Mr. Marabilias yung dating niyang kasama din na uh, senador at na-involve sa mga kudita noong uh, panahon si Gringo Nasan, dating senador at uh, DI, DIT secretary ay DICT secretary nagpalabas uh, na rin ng video si Gringo Ayan pa, mga kababayan, parinig ko yung mensahe niya sa inyo mga kababayan kung ano yung ibig ding sabihin. Baka niya uh, maglunsad ng destabilization, kudita. Yun ang sinasabi po mismo ni Mau Diggs. po yung ating Pangulong Bongbong Marcos na baka matulad ka sa iyong tatay. At uh, nang uh, niya, na drug addict yung ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, pasalamat ka niya na uh, hindi na ako presidente. Kasi kung presidente pa ako, baka nakasama ka doon sa, alam na ninyo, yung tokang-tokang AGK-AGK. Eh, eh, Direktang uh, threat mga kababayan yung ginawa nung uh, linggo ni dating Pangulong uh, Digong. Pero mahinahon yung sagot mga kababayan ng ating uh, Pangulong Bongbong. Kung hindi pa nga po ano, inambos interview ng media, hindi man po sana magsasalita itinanong po before na dumarga pa Vietnam, pero mahinahon po yung sagot ng ating Pangulo at concern pa kay uh, Digong sa kanyang kalusugan mental condition po na epekto daw ng fentanyl na kailangan niya tingnan ng doktor baka niya Mr. Maravillas kaya nagpa-press na naman kagabi tumira na naman <laughs> tumira ng fentanyl malamang <laughs> Ngayon, umuusok na naman mga kababayan na parang dragon si Digong. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, false story, pati yung nagbalik na pala po yung ating Pangulong bungbong Marcos, may mga magandang balita para sa atin after sa kanyang uh, uh, dalawang araw na state state uh, visit po sa Vietnam. Para hindi po lang uh, lahat uh, ano masasamang <laughs> kwento ang marinig ninyo dito sa ating ano you know, sa ating uh, programa click subscribe mo na dito sa ating youtube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa like and share na rin po ninyo ng ating video lalo na po sa ating mga Marcos Loyalist uh, sabi ko sa inyo panahon na na magkaisa po tayo we have to unite pag Marcos loyalist ka, uh, kailangan Marcos loyalist ka. Huwag ka ng kikiling-kiling sa kung uh, kani-kanino. Kasi po, pag hindi, magagamit lang po kayo ng uh, mga destabilizers ng ating gobyerno. Tama po. Kaya niya siguro, Mr. Maravillas, hindi hindi pa mag-resign si Inday para magamit pa yung uh, ano. Hindi pa talaga umiwalay ng tuluyan si Inday. Para magamit pa yung mga Marcos loyalists, <laughs> malamang yun ang kanyang intensyon kaya namamangka sa dalawang ilog po. Huwag na rin po ninyo mga kababayan na escape yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag ng bagong Pilipinas. Sa mga nag aanap po ng Malinis and Spaces Fitness Gym, Punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car rental with our brand new 2023 model ng uh, Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco, bills, PLDT, etc. Kahit sa bansa po kayo uh, mag-travel, uh, pwede na kayo mag book online dito sa aming uh, office. Pati po sa mga hotels, nag-online booking po kami para makatipid po kayo. May pay din po kami at uh, bayad center. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security Bank Building, Lanco Business Park, ligas City, Albay. For inquiries, look for jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Lagi na pong uh, matao sa amin. Na-set up na rin po yung aming mga bagong gym equipment. May treadmill na rin po kami. Ayos pa? Ayos na ayos. Anya Mr. Maravillas? Ano niya Mr. Maravillas? Baka niya magka-people power uli o magka-kodita dito sa ating bansa. Hindi na matuloy yung bagong Pilipinas. Malayo man siguro po. Relax nga yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Nasa, nasa normal routine po siya ng ganyang uh, trabaho. Kasi po yung armed forces natin, intact po siya. Ayan po sabi. Sabi po ni Brownero, no need for armed forces loyalty check amid issues. Armed forces remains non-partisan amid remarks of ex-president Duterte. Eh yung mga nanggagatong po na mga analyst, tulad nitong nga uh, dilawang uh, political analyst na si Ronald Jamas. Ispin doctor po. Sige, gatong po. <laughs> Para magkagulo-gulo. Huwag kayong kakagat sa kanyang mga sinasabi. Ispin doctor po yan. pa ikutin po kayo. <laughs> Para magkinabang po yung mga ano, dividing conquer yung mga dilawan kasi yung mga dilawan po hindi na pinagi, uh, irrelevant na po yung mga dilawan, hindi na pinag-uusapan. Nasa center stage ngayon yung uh, pang aaway po ni ng mga Duterte sa Marcos. Bakit tayo Mr. Marabillas ang uh, sinasabi mo pang na ng mga Duterte? Yan po yung tamang ano, terminology. Hindi po yung sinasabi nila away between Marcos and uh, Duterte, hindi po nakikipag-away si Bongbong Marcos. <laughs> kahit nga po si Martin Romaldes, hindi po sila nakikipag-away. Kumbaga, uh, sumasagot na si Bongbong saka si Martin Romaldes para magpaliwanag lang po. Pero mga away, hindi po sila nang away ever since ang pamilya Marcos hindi nang away kahit nung uh, kanyang ama. Anang away po, yung mga Aquino. <laughs> di ba noon? Yung mga dilawan yung aaway inaaway ng inaaway, yung matanda nga Marcos. Kasi nga po, gusto nilang to Naingit Nainggit po. The same po ngayon. o, <laughs> di ba? Kaya ginagamit nila mga kababayan yung, yung issue sa People's Initiative. Para siraan po yung ating administrasyon. Ang narrative nila, they want to, ano, anya, yung mga Marcoses, gusto na naman anyang mag-perpetuate into power. Just like his father, yun ang narrative po nila. Kaya anya sinusulong yung uh, People's Initiative. Nilalason po yung isipan ng mga mamamayang Filipino. Huwag na tayong pauulit po sa ganung uri ng panglalason. Kaya po, nag ngayon si dating Pangulong uh, Digong. Kaya po, sige po ang papreskon, sunod-sunod ngayon. Nung linggo, nagpapreskon sa Dabao. Ngayon, nagpapreskon na naman. Ka. Ah. Hindi <laughs> man kasi mga kababayan masyadong kinakagat ng mainstream media yung mga sinasabi ni Maudigs kahit umatake na ng tudo doon sa prayer rally po Ginamit lang nga niya Mr. Maravillas, yung prayer rally. Sinabi niyo pa. <laughs> Hindi man po yun, ano, uh, prayer rally, kundi anti-government uh, rally po. Anti-Marcos, anti-government uh, rally. O ngayon, gusto niya nga, ano, ulitin. O, kaya po, nagpa-press ulit kagabi. May dagdag siyang uh, challenge. Mag-padarag test daw yung ating pagulong. <laughs> Bakit magpapag-drug uh, test yung ating Pangulong bungbong Marcos? E before election po, noong uh, 2022, dalawang beses na yata yun na nagpa-drug test. Saka, siya yung publicly na nag-admit na nag <laughs> Ang fentanil po, isa na addicti uh, addictive uh, drug. Siya mismo yung nagsabi, at yung ating Pangulong Bungbong Marcos, mga kababayan, hindi man po siya nagdi-display ng uh, addict behavior. Ano niya, Mr. Marabilias yung addict behavior? Alam na ninyo, di ba? Ang uh, isang addict po, disoriented kung magsalita po. Hindi mo maintindihan. <laughs> Kontra-kontra. Di ba yun, ano, yung epekto, mga kababayan ng uh, droga, nagkakaroon ng uh, tinatawag na cognitive dissonance. Kasi nalulosaw yung ano, yung uh, shabu-shabu po. Siya mismo nagsasabi niya na huwag anya kayo. Kasi anya, huwag ninyong subukan. Masisira niya ang buhay ninyo. Kasi nagsisring po yung ano, yung uh, brain. Siya mismo yung nagpaliwanag niya. <laughs> Sa mga speeches niya noong uh, panahon niya, mga kababayan. Yun ang discipline ng ganyan. Ano. <laughs> yung ating uh, Pangulong Bungbong Marcos, tingnan ninyo kung magsalita. O, oh, nag-speech siya na naman doon sa Vietnam. Napakalinaw magsalita yung ating uh, Pangulong Bungbong Marcos. Dirit-diritso siya. May coherence. May unity, may coherence sa ganyan mga uh, pagsasalita. Malayo sa pagiging adik. <laughs> Ano may yung mga adik? Mga adik, mga gababayan, kung magsalita po, lutang. <laughs> ganon, mga gababayan. At nagdi-display po ng aggressive behavior. Walang ganon pong makitaan tayo. Walang palatandaan na ganong uh, pagdi-display ng behavior. Yung ating Pangulong bongbong Marcos, eh sino niya, Mr. Maravillas, yung uh, may aggressive behavior? Ulaan din niya. <laughs> Kailangan pa ba nga uh, i-memorize yan? Sabi nga ng Love Yung ating Pangulong Bongbong Marcos, parang lab Love Lab lang, walang hate. Di ba? Pero anya, Mr. Maravillas, gusto rin naming marinig. Yung uh, papresko ni Maudix. Eh, parinig ko po sa inyo. Inulit lang niya yung kanyang mga akusasyon. Dinagdagan ng challenge na magpa-drug test daw yung ating Pangulong Bongbong. Baka niya siya, Mr. Marabillas ang may pangangailangan. <laughs> ang advice po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, baka niya, ano, uh, umipikto na yung uh, matagal na paggamit niya ng fentanyl. Kaya ang konsen niya, yung uh, kalusugan ng dating Pangulo, kailangan niya siguro na matingnan ng kanyang mga doktor. Wala man pong masama na... <laughs> pinapahiwatig yung ating Pangulong Bumbong Marcos Ayon, rumisbak si Digong kagabi Ayan po Iiparinig ko sa inyo yung audio uh, Audio lang po At kung ipakita ko man sa inyo Hindi sintro po Para hindi tayo ma-restrict uh, Sabi rito Former President Rodrigo Digong Duterte Grand grandman Sing Grand Men Sing Hotel Davao City uh, Broadcaster Dennis Lasso Yung nag-record nito Mga kababayan Na papreskon Pero maraming mga local media na nando Na pinatawag ni uh, Digong Mga kababayan Para siya magsalita Pakinggan po ninyo yung kanyang mga sinasabi Pinit Yung mga body-body mo noon Sabi na, tapa kayo ngayon sila, so, dito kasi Dabao, hirit ng hirit kayo ng cocaine. Ah. Doon sa Tadeco, yan, gusto kong palanganan. Nan, na, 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 nandiyan sa Malacan One sa, hour and 30 tabaw. minutes po siya? Uh, at hindi iba. Gusto mo pangalanan ko. Uh, gusto mo anya pangalanan ko? Kasi, hindi man niya sinasabi. Tayo na lang. Kasi wala naman silang kasalanan. Ah. It's your idea kasi itong ano. Yan. Blackmail yung ginag ginagawa Bigo, ni I was suspecting was, uh, Ah. Ang pati issue niya yung doon sa People's Initiative. Malakanya na ano. Gusto mo rin talaga. Pati si Lisa Pati kayo ni Romaldes. Inaakos niya si Lisa Romualdez. Kayong tatlo, pamilya. What is the purpose of this uh, people's initiative to amend the constitution? Alam mo, ang totoo lang, gusto lang rin ninyo mapahaba yung panahon ninyo sa Malacanang. Just what I said yesterday. Gusto dang daw na magpepetweet sa, sa power. mga Pilipino. Once they are elected, karamihan, except for a few, siguro wala, ang isipin, pag nakaupo na, kung papaano gagawin na para sila tumagal sa pwesto. Yun daw ang agenda. father and ikaw, walang ikaw. Hindi talaga kaiba. At sumusunod ka talaga. And I said, that if you continue, if you do not stop this nonsense, you will go out umulakan yan the way exactly when it happened during your father's time. Maniwala ka niya sa akin. So, may threat siya, mga kababayan na mag-people uh, power. Kasi, di ba, uh, kung paano, anya yung nangyari, yun ang sinasabi niya eh. Kung ano anya yung nangyari sa iyong tata, yun ang mangyayari sa iyo. Pag hindi mo anya ito tinigilan, this nonsense, referring to the people's initiative, kung saan yung ating Pangulong Bumbong Marcos, hindi man po siya nagsusulong ng People's Initiative. Kinausap niya nga po si, ano, si Mig Subiri, Senate President, at saka si Martin Romaldes na kung magsusulong ng, uh, ano, ng uh, charter change, ikaw na niya yung ano, manguna, the Senate, and let the Congress adopt it. So it will be Uh, Congress action, hindi yung People's Initiative yung pinapaboran ng ating Pangulong Bumbong Marcos and it's uh, only be yung uh, economic provisions lang yung uh, gagalawin po mga kababayan ngayon, kinoconfuse nila yung tao para gatungan po na mag <laughs> Payag kayo, mga kababayan, sa ganitong ano, gawain ng uh, dating Pangulong uh, Digong. Pero niya, uh, Mr. Maravillas, di ba, noong uh, panahon niya, di ba, isinusulong niya yung uh, charter change din. At hindi lang economic provisions. Gusto na nga niya na total overhaul kasi yung uh, gobyerno, yung sistema ng pamumuno, gusto niyang palitan from uh, presidential to federal form. Yun na nga po. Kasi panahon niya yun. <laughs> Pero hindi nagtagumpay. Ngayon, na hindi na niya panahon, kontra na siya. <laughs> o di ba mga kababayan, nakakalito yung posisyon ni Digong? Pagdating sa panahon magkagulo, they have to intervene because there will be bloodshed. yung military problem. daw, mga kababayan, hindi iyo yan anya? Pero ikaw ang nag-umpisa sa nagulo, hindi kami. Pero hindi daw sila yung nag-umpisa kung magkagulo. Hindi kami... Kita <laughs> ninyo, harap-arapan mga kababayan na nagsisinungaling sa ating mga mamamayang Filipino. Sino ba ang punot dulo ng gulo, kaguluhan? Kung hindi sila, nang gogulo ba? Gugustuin ba ng ating Pangulong Bumbong Marcos na guluhin niya yung ating sariling bansa na siya yung nakaposisyon? Di ba? Napakasama yung epekto ng fentanyl, mga kamahal. <laughs> ano ba? Diba? Napakalayo sa katotohanan po na ang magsimula ng gulo dito sa ating bansa, yung mismong Pangulong Bongbong at si Martin Romualdez. Nasa puder sila. Paano manggugulo? Di ba yung dapat manggugulo? Yung hindi nasa puder? Yung dating may puder, wala nasa puder. Kaya nanggugulo? Di ba dapat ganon? <laughs> And it, yun ang nangyayari ngayon mga kababayan kasi wala sila sa po din. Yung anak niya, Vice Presidente, kasi naman na niya, tinanggalan ng confidence. <laughs> yun na nga po mga kababayan, paano hindi tanggalan na yung 125, pinatikim. Di ba binigyan ng ano, galing pa nga sa ano, nakaso pa nga, nandun sa Supreme Court. Mismong yung ating Pangulong Bongbong Marcos, yung uh, nag-authorize para may magamit si Inday 11 days 135 million po <laughs> nilunok ikaw man yung presidente anong gagawin mo? at saka mga kababayan yung simula ng gulong ito ulitin ko naman kasi pilit nilang ano binabaliktad ang simula po ng gulo at ang nanggulo yung kaalyado nila She the little girl. Nang mag-atempo na ikudita si Martin. Siyempre, hindi papayag yung ating Pangulong Bumbong Marcos na yung kanyang pinsan po. <laughs> Matanggal sa posisyon. Kasi po, pag natanggal sa posisyon si Martin, magiging vulnerable yung mismong... Uh, uh, yung ating Pangulong Bongbong Marcos. So we have to protect Martin Romualdez. As we protect Martin Romualdez, we are protecting uh, ano, uh, President Bongbong Marcos. Kasi pag nakuha nila yung Congress, yung impeachment po, malamang ma-impeach yung ating Pangulong Bongbong Marcos gawa ng kaso. <laughs> Di ba? Yun ang uh, po ng mga dilawan. Eh, si Digo ganya. Hybrid po si Digo. Di ba? yung simula ng kanyang political career, Appointe siya as vice mayor ni Kaya nga po, wala siyang sinasabing masama sa mga Aquino. May utang na loob siya. So, nag na ninyo mga kababayan kung ano ang kwento. So, we, we really have to support the speaker, Martin Romaldes As we protect Martin, we are protecting, ano, uh, President Bongbong Marcos. Yun ang dapat maintindihan ninyo na mga Marcos loyalist. Kaya huwag kayong gaganon-ganon. Ang iba sa inyo, Inday pa. <laughs> si Inday po, namamangka sa dalawang ilog. Bakit hindi niya Mr. Maravillas binibitawan pa ni Inday ang pagiging deputy secretary at nakikipag uh, plasti uh, a <laughs> sa ating Pangulong <laughs> Bongbong Marcos? Yan po yung sinasabi ko sa inyo kasi pag ginawa yon at this early, makikita po ninyo ang mga Marcos loyalists will unite and totally reject ang uh, mga Duterte including Inday. Kaya namamangka sa dalawang ilog mga kababayan si Inday. Although marami na yung nananawagan si Trillanes, si Dilima narinig ko. Sino pa yon? Ilista na lang po ninyo dyan yung mga nagsalita na dapat niya mag na si Inday kung may natitira pang hiya. ah, <laughs> uh, minaramuraan niya ng kanyang pamilya, si Bongbong Marcos, and pati siya yung stand niya sa maraming issues including itong uh, charter change. Una yung sa Pistox, kontra na sa policy ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. So ano pa Di ba? Nung bagong Pilipinas, uh, hindi pa nga po dumarating yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam niyang 6 o'clock, nauna siyang nagsalita. Matapos na magsalita po, lumipad papuntang Dabao para sa anti-PI na naging anti-Marcos. <laughs> Rally, mga kababayan. Ituloy natin. Yung balita ko, Yan ba? si ito ba si Lisa? Ah. Hindi ko ito kilala. Uh, wala, hindi ko talaga. Total stranger. Pero nung mayor ako, nabalitaan kong galit siya. Kasi ito si Bong lumapit sa akin. Bong go! Galing request daw nila, I do not know if it's Ferdinand Marcos Rubisa, gustong mag Department of Agriculture Secretary. Sinabi ko, Bong, sabihin mo na kaagal, right at the start, hindi ko pwedeng kodin yan kasi drug addict yan. Huwag mong isali yan sa kabinete ko. Kaya noon, noon tumakbo ng presidente, inakipag-usap eh, sila ni Inday, at nagkaroon sila ng unity team. Tapos, uh, Inday was the running mate. Nakita mo naman ninyo ako, ang anak ko, running mate ni Marcos. Hindi ako sumusupot. Nagkampanya lang na ako sa anak ko, but I never mentioned the name of Marcos for president. Why? Kasi alam ko, bangag. Inulit niya, panganggagababayan. Inulit agriculture pati yung... Gusto daw mag-apply, de-secretary sa KBSI. BBM, Kina ba noon, yung, si Lisa daw yung, yung, yung si ano, kinausap ni Bongo. Kinausap si Bongo. Nang anak ko, running mate niya. Kaya hindi daw sinangangampan niya. Kasi dito sa Dabao na suportahan natin. Yun ang mga corrections na dapat. Uh, kasi pag hindi, baka maging totoo. You know, a lie repeated a thousand times, baka maging totoo. Dito pa lang, sa so palpalin ko na kayo. So a, a niya, repeated a thousand times, it becomes uh, uh, true. Yun ang ginagawa niya. Paulit-ulit <laughs> pa. Ulit, ulit pa. At pumunta daw na Germany, mga kababayan, yung ating uh, Pangulong Bungbong Marcos noon, before na uh, kampanya, para magpa-rehab. <laughs> At yung PIDEA, pinagmumura niya mga kababayan kasi sinabi ng Pideya wala niya kaming records na gano'n. Wala sa what's a list. Kahit na noon pa niya, hanggang ngayon, walang Bungbong Marcos. Galit na galit po si, ano, si Digong sa PIDEA. May records sa niyan yan. Ah, parinig ko pa sa inyo yung sabi niya tungkol sa Pidea. Huwag kayong magtaka na Pidea walang ibigay sa kanya. Kung presidente yan, maghingi sa sarili niyang derogatory report, ibigay mo? Ah. Siyempre, magsabi talaga wala. Tingnan mo, pag nawala na si Marcos, di ba maglabasa na naman yan? <laughs> Buhang na pidea galit siya kasi kinontra yung sinabi niya. Ngayon, sabi ng isang uh, reporter doon, ano anya yung uh, prueba mo? Sabi ni Digo, it is a, it is not me anya uh, to prove. I eh, abogado siya. Sabi sa sabi sa turo po sa ano, sa law school, the burden of proof anya is on the accuser. <laughs> siya nag-aakusa, di siya mag-prove. <laughs> ang gusto niya na mangyari po ang mag prove na hindi siya adik yung ating Pangulong Bongbong Marcos e siya yung nag siya. <laughs> di ba? at ginawa na yun ng ating Pangulong Bongbong Marcos kasi di ba may challenge sa mga candidates noong uh, uh, before election during the campaign so nag-submit mga kababayan sa drug test yung ating Pangulong Bongbong Marcos negative <laughs> you see eh sabi ni ano dito oh. hindi ako ang tumakbo ng public office it is an accusation against him from the public bakit ko iproba it from is from the public daw siya man lang ang nag-akusa Luneta Park Pakuha siya ng dugo doon. Uh, Magpa-drug test daw? Entity o doktor. Uh, magpakuha rin ako. sige, pati ako. Uh, pakuha pati daw siya? Ng drug test. Yan, that is how the way it is disproved. Hindi marunong ang... Ano? Oto-oto? <laughs> O, ba? Diba? Si Pulo nga, mga kababayan, di ba noon, na alala ninyo, yung tato, ayaw ipa examine yung tato. Si Pulo, nang uh, imbestigahan sa Congress po, yung sa droga din na inaakyos na member ng sindikato niya. Kaya <laughs> kay Trillianis yata yon Kung hindi ako nagkakamali, yung mga akusasyon ni Trillianis noon, pina-examine po yung tato. Ang sabi nila, ano? Oto-oto? <laughs> o ngayon, di digamitin natin yung argumento nila. Ano? Oto-oto? Magpa-examine? Kayo ang magpa-examine? <laughs> ang advice ng ating Pangulong Bongbong Marcos as uh, his concern sa mental health and uh, sa overall health, overall health condition ng dating Pangulong Bongbong Marcos na tingnan ng doktor, kasi baka ito yung uh, matagal nang ano, epekto uh, po ng uh, matagal niyang paggamit ng fentanyl. Di pa ba, ba mga kababayan? Ayan o. Then you have to disprove it. It is ah. not for me to prove it. Baliktad ito na po? Tayo, Hindi na sa di abogado? Dito. Hindi daw siya yung magpo-prove? Isya nag-accuse? Ano ka man? Ah. This is governance. Wala na sa hulog po. Niya yeah, sabi na yan, sabi Turo po sa, school, sa law school. Ilagi nating naririnig, the burden of proof. <laughs> Doon sa nag-akusa. Kasi po, di ba may batas tayo against self-incrimination? The right against self-incrimination. Yung ilagay mo yung, yung sarili or i-expose mo yung sarili mo. Intentional or unintentional to criminal prosecution. So, di ba? Ano o to to? Tulad noong uh, panahon mga kababayan, anong ginawa ng mga dilawan? Nagkaso na ng kaso. Laban sa mga Marcoses, napakaraming kaso po. E dito pa naman sa ating bansa, pag finalan ka ng kaso, hindi pa nga napapatunayan, guilty na. ano <laughs> uh, ba? Diba? Kaya yung uh, ano, Uh, mga mamamayang Filipino, dami ding na uto naniwala na yung mga Marcoses magnanakaw. O ngayon, isa-isa yung mga kaso po na ibasura ng usgado. Kaya nga po, yung ating Pangulong Bumbong Marcos, landslide na nanalo. Huwag kami digong... Diyan na niya, Mr. Marabilias, ang analysis mo. No? Bakit sunod-sunod uh, yung pang... Uh panggugulo ni Digong. Malamang po, yung sinasabi ni Trillanes kasi palagatong din ito si, <laughs> si Trillanes na nakakuha na ng mga ebidensya po yung uh, ICC na uh, nagdidiin po kay, ano, kay uh, Digong. Eh di ba niya Mr. Marabilias dahil sa kanyang pagpa uh, pagpapreskon na validate lang ng mga tao sa buong mundo including ICC baka nakamonitor yon na talagang involved sa AGK-AGK si Digong Siya yung nagsabi, sinabihan yung ating direct threat yun Sinabihan yung ating Pangulong Bumbong Marcos Kung ako niya yung Pangulo pa ngayon Nakasama ka doon sa, sa tukang I Ibig sabihin, nakasama doon sa numero So siya mismo yung nagbigay Self-incrimination yun <laughs> Siya mismo yung nagbibigay ng ebidensya Dinidiin niya yung kanyang sarili. Pagkatapos itinuturo yung ating administrasyon. Isinabi na nga ating Pangulong Bumbong Marcos noong naging na si, si Bato. O di ba inulit ng ating Pangulong Bumbong Marcos? Ito yung uh, sinabi, inulit ng ating Pangulo. I do not any recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I do not. I consider it as a threat to our sovereignty. The Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. Yan sinabi niya, January 24, 23, uh, 23, 2024. Yan kasi, gumagawa kasi kayo. Gumawa kayo ng sarili ninyong uh, multo na kinakatakutan ninyo. <laughs> Pagkatapos, ituturo ninyo, sisisiin ninyo yung ating Pangulong Bumbong Marcos. Nanggogolo kayo ngayon Kayo yung nagsimula niyan lahat Pero anya Mr. Maravillas gusto rin naming marinig yung sinabi ni Gringo Unasang eh, Ito po yung video ni Gringo Biglang lumabas po Kalyado ito ni Digong So parang uh, ang may sala pa sa kanyang payag Yung ating Pangulong Bongbong Iparinig ko sa inyo po Mga yung kanyang uh, Sinasabi Yung audio lang po I have stood at the gates of the Presidential Palace in full combat gear many times in my life both as a defender and attacker driven by my conscience rather than an invitation or adventurism. Pagmamahal sa bayan at mga mamamayan ang palagit palaging nagtutulak sa akin bilang isang sundalo bilang isang public servant at bilang isang ordinaryong mamamaya. The effects of a divided society, people, and our armed forces are unacceptable to every Filipino, especially considering the current global situation that we must confront together, united as one people. I appeal to our leaders to show sobriety and the utmost level of patriotism and statesmanship for the sake of our children who always look up to us as examples of political unity. Bong pagpapakumbaba kong hinihimok si na Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte na maglaan ng kahit sandaling panahon para sila'y magkasama at makapagsagawa ng isang makabuluhang talakayan. Tungkol sa mga isyo at alalahanin ng ating bansa sa kasalukuyan at sa hinaharap. Naniniwala ako na lahat tayo'y may kakayahang iwasan ang mga panganib ng digmaan o hidwan at ang mga pinsalang dulot ng pagkawatakwatak watak ng ating bansa. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang mga Pilipino at hindi ako natatakot na isakripisyo ang aking buhay gaya ng aking ginawa sa nakaraan. Titindigan ko ito kung ang nakararaming kababayan natin ang patuloy na magdurusa sa, sa gitna ng tensyong politikal sa pagitan ng tinitingnan pa naman nating mga national leaders. Ako po si Gringo nasa Pilipino. Uh, diyan na niya, Mr. Maravillas, ang uh, masasabi mo, okay naman yung statement niya. Kailangan, dapat niyang sawayin, ang nanggugulo po yung kanyang ano, yung kanyang uh, amo. Sidigong <laughs> po yung nanggugulo, yung tinatawag ng uh, pagkakaisa, unity, yun ang statement ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya nga po, kahit minuramura po siya niya, no, ni ano, ni... Inday, oh, ni Inday, ni Digong, pati ni Baste, ni Pulong, wala tayong marinig na masamang na uh, mga pananalita galing sa ating Pangulong Bongbong Marcos. In fact, yung statement niya po, naniniwala pa rin siya sa pagkakaisa ng mga Duterte at uh, kanyang administrasyon, yung unity po. Kaya na sabi ng ating Pangulo. Oh, uh, sabi dito sa balita, President Marcos insists that the Unity Team is still intact despite former President Rodrigo Duterte accusing him of illegal drug use in Davao City. In Davao City, Mayor Sebastian during uh Sebastian Duterte calling for his resignation. Kaya hey, ba uh, Sabi niya, if you remember Unity Team is not just one party of two parties or three parties it's the unification of all political hopefully all political forces in the Philippines to come together for the good of our country and that is still there it is still vibrant it is still working and we con we will continue Kaya nga po hindi pa niya tinatanggal po si Inday as secretary ng Department of Education hindi siya nakikisali kahit uh, uh, alam niya na pamilya mismo ni Inday yung uh, naninira sa kanya at hindi simpleng paninira po Seryosong paninira nakita niyo? pero ano Mr. Maravillas nakita mo yung departure ng ating Pangulo pa Vietnam inisnap ni Lisa Lisa Marcos si Inday napo <laughs> nakita ko po yon. Dati, lagi silang ano, magkatabi at saka nag-uusap, nagtatawanan. Ngayon nga po, kitang-kitang inislab ni Mrs. Lisa Marcos, ato ni Lisa Marcos, si Inday po, normal man yun po, mga kababayan. Kasi nasaktan din siyempre yung First Lady. Imagine yung uh, mga binitawang pananalita ng tatay ni Inday sa kanyang asawa. Siyempre nasaktan yung tao. So hindi niya magawa na makipagplastikan, iniwasan na lang po niya. Ito po siya, mga kababayan sa ano, sa coverage ng RTBM, ito si Inday. Ito si Executive Secretary Lucas Bersamin. Yung pangulo nandoon papunta rito. Uh, so tingnan natin mga kababayan. Yan ba? Yareng pangulo. Pangolo. Oh, lang uh, si Lisa. Ayan ba? Ayan. Ah, oh, diritsyo na po si. <laughs> <laughs> Kitang-kita niya si Inday. Dumistan siya. <laughs> Dumaan si Mrs. Marcos sa, uh, si Lisa Marcos likod. Ayan si Inday, oh. <laughs> Tumayo muna siya dito, mga kababayan, para <laughs> umiwas na lumapit. Di ba dapat? Nandun siya sa mismong tabi ng ating Pangulo. At magkasabay sila, dapat na nakipagkamay kay Inday. Dumistan siya, nasa likod na siya. Ah, I-play pa, mga kababayan. Ah, tapos bumalik siya, papunta kay Lucas Bersamin. O, uh, tapos, ayan, magagababa kababayan, oh, O, diritsyo na. <laughs> Linampasan. Pagkatapos, bumalik para magkipagkamay kay Lucas Bersamin. Tapos, bumilta pa, papunta sa likod ng ating Pangulo para diritsyo na sumakay sa eroplano. <laughs> uh, Di diba, ba, magagababa So, naintindihan natin yung uh, damdamin ni First Lady Lisa Marcos. Kahit man po kayo, yung asawa ninyo, o oh, itanong natin sa mga nanonood sa atin, yung asawa ninyo, tinawag na drug addict, bangag, at gusto pang ano, kung uh, presidente pa niya ako nung, uh, nung panahonan niya, baka niya nakasama ka doon sa yung natukhang, yung na ano, 'Yung AJK AJK, direct stretch 'yung ginawa mga kababayan ni Digong sa pangulong uh, Bongbong? Ganun katindi? Ngayon, ikaw 'yung uh, asawa uh, ng uh, pangulo, ikaw si Lisa Marcos. Nakita mo 'yung anak na di man lang sinawa 'yung kanyang tatay? Wala man lang pong statement? Nitawagan siya siguro, uh, Madam First Lady, pagpasensya na ninyo 'yung tatay ko? Talagang ganyan 'yan? Matanda na kasi, tinawag na bangag yung ating Pangulo, yung inyong uh, asawa. Masanay ka na kasi di ba yun ang uh, ginawa niya noon. Pero ako nakipag pa rin sa ating Pangulo kasi hindi ako naniniwala sa sinasabi ng aking tatay. Walang ganun po. So we could understand very well yung uh, display ng reaction ng ating uh, First Lady, Lisa Marcos, na inisnab si Inday kasi nasaktan. Di ba ba, mga kababayan? Baka niya naman masamain ang iba. Isinday nga po, inisnab si ano? Si Martin Romaldes? Kinakamayan pa. <laughs> Kinakamayan, mga kababayan. Pero ano, Mr. Maravilla, sa mga DDS, tama yon yon nga po, double standard palagi po. Yung mga DDS, ganun sila. Uh, yan man lang po mga kababayan uh, Napahaba na yung ating uh, talakayan Baka lang gusto ninyo po itong itry Firmax Firming and Lifting Cream Pinapahid po sa mga pulses And affected area Mayinan po sa paninigas na mga kaso-kasoan Ito naman po Automax Radiant Serum Sa mukha naman yung application Anti-aging po siya You will look 10 years younger than your age Sa mga cancer patients naman po Baka lang gusto ninyo itong itry siya Red Mix Fruit Drink Hindi man po siya gamot Food supplement siya kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos pa? O yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.